Alam mo ba kung bakit marami nagpe-fail na entrepreneurs? Dahil dito sa mindset. Kung papaano sila mag-isip. Successful and rich people ay never nagsasabi ng, I can't afford it. Instead, ang palagi nilang sinasabi ay, how can I afford it? Ganun sila mag-isip kapag may gusto silang makuha at mabili. Sabi nga, alam nila, kapag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Remember this, wag mong sasabihin na ang mahal naman yan at wala akong pera. Isa yun sa mga maglilimit sa'yo para hindi mo makuha ang isang bagay. Don't limit yourself. Rich and successful people, they are always willing to learn more. Hindi sila acne or alam ko na yan. Palagi silang excited at willing matuto. Rich people learn regularly and consistently. They read books, attend seminars, enroll trainings, course, and many more na alam nilang makakatulong sa pag-upgrade ng mga skills nila. Always ask yourself, how can I learn more so that I can improve myself and get a better results? Rich people, they don't play safe. Alam nila na importante ang pag-take ng action para makuha ang resulta na gusto nila. Ang ginagawa nila ay inaaral nilang mabuti yung mga goals nila at inaaral nilang mabuti kung paano nila mai-implement ang effective and strategy para sa business nila or yung ginagawa nila. They know how to manage the risk. Lahat ng mga successful entrepreneurs ay mga risk takers. Imbes na hindi mo susubukan ang isang bagay na gustong gawin, ask yourself na anong pwedeng mangyari kapag hindi ako nag-take ng risk or kapag hindi ako gumawa ng action. Ikaw ang makakasagot nito. Ask yourself sa sarili mo na anong malaking reward kapag gumawa ako ng actions. Magkakaroon ba ako ng mataas na belief sa sarili ko? Pag kumita ako ng malaki sa business ko? Posible ba na makuha mo yung time freedom, yung financial abundance na deserve mo at ng family mo? Kung OFW ka, makakauwi ka na ba para makasama ang family mo? Dahil sapat na ang kinikita mo? Hindi mo na ba poproblemahan ng pera sa tuwing may kailangan ka at ang mga anak mo? Kung sa tingin mo na posible, go and take the risk. Dahil dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari. So either you lose the chance or you take the risk. Sabi nga ni Mark Zuckerberg, the founder of Facebook, the biggest risk is not taking any risk. In a world that changing really quickly, the only strategy is guaranteed to fail is not taking risk. Fear of change versus embrace the change. Kailangan natin na matutunan kung paano natin ito i-embrace. Ang mga pagbabago, successful people are willing na lumabas sa kanilang mga comfort zone. They understand that if you want something you never had before, you must be willing to do something that you'll never done before. Lahat ng mga bagay, results, career, status, relationship, or income, etc. na mayroon ka ngayon ay resulta yon ng aksyon na ginawa mo noon. So kung may mga bagay na hindi ka pa nakukuha ngayon, for sure, may mga bagay or necessary step na kailangan mo lang gawin. Lahat ng mga naging successful na tao ay dumaan sa maraming pagsubok, failures, at pagkakamali. Yes, pagkakamali. Kaya huwag kang matakot magkamali. Ika nga sa kanta. Pero, iisa ang mindset na mayroon sila. They learn from their mistakes. Huwag kang matakot na baka magkamali. Walang mapapala kundi ka magbabaka sakali, diba? At huwag kang matakot na magkamali at huwag kang susuko. Act even when fearful. Kapag nagpatalo ka sa takot, yun ang magiging hadlang sa mga pangarap mo. Isa yun sa mga karakteristik ng mga successful na tao, hindi sila nagpapadala sa takot. Na magpatuloy sila sa paggawa ng aksyon. May kwento ako sa iyo. Kilala mo ba si Elon Musk? Isa siya sa mga pinakaunang kung hinangaan na entrepreneur sa buong mundo. Siya rin yung founder ng PayPal, SpaceX, at pati na rin yung Tesla, yung electric motors na nakikita mo sa US. Dumating ang point na palugi na ang business nila dahil sa mga challenges and failures. Yung tipong mismo, yung mga tauhan niya ay nag-aambagan na lang para lang hindi magsara yung business. Dahil palugi na nga at pabagsak ang business nila. Alam mo kung ano yung ginawa niya? Inilaan niya at ininvest niya ang lahat ng pera niya para mapagpatuloy ang kampanya na sa pag-ooperate. Ginawa niya ang lahat kahit natatakot siya, gumawa siya ng aksyon at nag-take siya ng risk. In the last 2014 survey, his net worth ay umabot na ng $10 to $12 billion dahil nagpatuloy siya at hindi subuko.
at isa na din siya sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Dalawa ang meaning ng fear. Forget anything, or run, or face everything and rise. Nasa iyo pa rin ang desisyon. Kung gagawa ka ba talaga ng mga bagay na aksyon sa buhay mo para sa mga pangarap mo. I hope na nakatulong sa iyo ang video na to. So kung yes at nagustuhan mo yung video na to, mag-comment ka naman sa baba ng video na to, and don't forget then i-like mo to and i-share mo, no? And kung first time ka na napanood yung video channel ko dito sa YouTube, don't forget to subscribe my YouTube channel para parati akong manonotify kita sa mga upcoming video ko. Thank you so much for your time, and I hope to see you. God bless.